In this video, pag-usapan natin kung paano mo ma-retrieve o paano mo malalaman yung username mo sa BDO Online Banking or BDO mobile app in case na nakalimutan mo na. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa BDO mobile app, pwede tayo makapag-login gamit yung fingerprint or yung PIN code natin. From here, pwede na tayong makapag-access sa BDO mobile app. Katulad nito, andito agad yung balanse ko, pwede ako magpadala ng pera, magbayad na din, or mag-load, at marami pang iba dito. Mag-logout lang ako. Pakita ko sa inyo paano kung first time nyo ulit or after a few months, i-access nyo ulit yung BDO account niyo at nakalimutan nyo na yung username niyo, hindi kayo makapag-login. Pag na-download nyo na yung BDO mobile app, pwede sa Play Store or sa App Store, i-install nyo lang yan at i-open. Mula dito, merong Need Help Logging In. I-tap nyo lang yan at pwede nyo nang kunin yung username niyo. I-tap nyo lang yung Get Username at ilagay dito yung email address na nakalink sa BDO account niyo. Itong email address na to ay dapat active at na-access nyo pa din. So, enter ko lang at i-tap ang Submit. I-check na ang email na pinadala ng BDO. Tap ko yung OK. Ito na yung pinadala ng BDO. Ito yung username ko. So, itatype ko lang siya doon sa online banking. At yung password na din. Paano naman kung yung password ang hindi mo rin matandaan? Pwedeng-pwede. Need help logging in ulit. I'd like to reset my password. Ilagay lang dito yung username mo. At yung last 4 digit ng account number mo o card number. Yung card number, ito yung debit card na nakuha sa BDO. Yung account number naman, ito yung parang nung nag-deposit ka sa BDO, dito ka nagpadala ng pera. Sa akin, ang gagamitin ko is yung last 4 digit na lang doon sa card ko. I-tap ko ang next. May error dito na hindi nag-match yung last 4 digits sa username. I-try ko lang ulit yung OK. Dahil dyan, ang gagawin ko na lang ay hindi na yung ATM card ko. Yung account number ko na lang. Buti na lang alam ko pa yung account number at malalagay ko rito yung last 4 digit niya. Tap ko yung next. At ilagay na rito ang OTP na na-receive sa phone. At this time, mag-enter na tayo ng password. Kailangan masunod natin yung mga criteria sa baba. Yung 8 characters, small letter, big letter number. Kailangan may special character at hindi dapat gamitin yung old password. So, katulad nito, ito yung password. Example lang yan. At dapat i-enter siya twice. Pwede nyo i-tap itong eye icon para i-hide or i-unhide. And then, kapag okay na, kung sakali nagbago isip nyo, pwede nyo ulit palitan yung password at i-tap na itong submit. Password set na, tap ko yung OK at mag-login dito gamit yung bagong password at yung kakakuha mo lang na username. Tap login. At hintayin ulit ang OTP na ipapadala ng BDO. I-enable ko na rin yung biometrics. Ito yung nakita nyo kanina na pwede ako mag-login gamit yung fingerprint ko. Also, pwede na rin akong gumamit ng 6-digit PIN. Uulitin lang ulit yung PIN. At kapag okay na lahat, ito agad yung makikita ninyo. Device registered successfully. Tap ko yung OK at ma-access nyo na ulit yung BDO at magamit yung mga features na meron dito. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!